Yeah, Janno Workshop. All around fabrication. Let's go. Janno Workshop, lahat kaya to. Metal, glass, aluminum, kumpleto serbisyo. Welding workshop, apoy ang galaw. Sa bawat proyekto panalo sigurado. Bakal ang pundasyon, tibay ang base. Welding work solid, dikit bawat space. Steel truss sa taas, kaya ang bigat. Roofing kapit buo, kahit ulan, kahit hangin, hindi bibitak. Window grills, gate, seguridad panalo. Design man, simple o komplikado. Heavy duty frame, tulog panatag, double deck, solid. Kahit bigat, hindi gagalaw. Janno Workshop, lahat kaya to. Sa metal works, walang talo dito. Welding workshop, apoy ang galaw. Sa bawat proyekto panalo sigurado. Janno Workshop, lahat kaya to. Sa metal works, walang talo dito. Welding workshop, apoy ang galaw. Sa bawat proyekto panalo sigurado. Aluminum frame, magaan pero tibay. Glass malinaw, premium ang dating, ayos ang sablay. Sliding window, smooth ang andar. Sliding door, tahimik, walang sabit kahit saan. Awning, casement, hangin, pumapasok. Screen door, proteksyon, lamok di makalusot. Sukat eksakto, fitting ay linis sa bawat detalye. Walang mintis, kitchen hanging, ayos ang pwesto. Sing cabinet, malinis, or ng kanis ang setup mo. Wardrobe, cabinet, gamit ay maayos. Modern o classic, lahat kaya kong iayos. From bahay hanggang negosyo, design at build, kompleto serbisyo. Sa fabrication, walang imposible. Janno Workshop, kalidad ang prinsipyo. Janno Workshop, lahat kaya ko. Talagang takbo bilang tupisyo. Gawa at tibay, tumudagalan. Proyekto panalo sigurado. Janno Workshop, lahat kaya to. Sa metal work, talo dito. Janno Workshop, apoy ang galaw. Sa bawat proyekto panalo sigurado.